Isa sa mga naparalisa dahil sa pandemya ay ang galaw ng mga tao. Dalawang summer getaway plans na rin ang napurnada dahil sa banta ng nakamamatay na virus. Sa pre-SONA event sa City of San Fernando, Pampanga, nilinaw ni Zambales Governor June Ebdane na unti-unti na silang nagbubukas para sa mga outside tourists. Ito ang mga turistang mula sa labas ng lalawigan. Pero giit niya hindi pa tapos ang pandemya, kung kaya't pangunahing requirement upang ma-enjoy ang mga naggagandahang resort at dagat sa probinsya ay ang pagpapakita ng negative RT-PCR test result. Kalakip niya ng pre-booking sa mga pupuntahang tourism establishment. Kailangan bago mapapasok ay meron ka mo ng coordination doon sa pupuntahan mong destination. And see to it that you have been examined. Ayon kay Ebdane, nagtalaga na rin umano sila ng antigen testing area sa kanilang mga border. Maaaring dito na magpates ang mga nais pumasok ng lalawigan. Ang sino mga outsider o hindi residente ng Zambales na magpupositibo sa loob ng probinsya ay kinakailangan direktang dalhin sa kanilang designated COVID hospital. Kung nag-positive sila, whether they like it or not, we will have to bring them to our provincial hospital, which we have designated as the solely dedicated hospital. Kahit kanya gusto nilang umuwi sa kanila, hindi na namin sila papayagan umalis para hindi na maka-infect ng iba. Base sa latest COVID tally ng Zambales, 3,170 na ang kumpirmadong kaso sa lugar. 612 ang active cases, 70 ang namatay at 2,487 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.